Kinabuhi malipayo kung sobrang grasya, kasakit kung may ka mga pagprueba, pagsutuhan mga pasensya, paglimbo tungudhan mangga, posisyon na pilit hapala, butabon ang resulta, kay kuno diri ka tropa, sangkay pagmata, mga plano pero timbangan, kung nasusubaybay alindalan nga tuha iya. Sangkay mata mga plan. Okay, good morning. Maupay nga aga ato nga tanan. Live na naman kita ha YouTube channel Alni Bulay YT. Ang mga wari-wari nga sonata. Ano tayo na Friday, November 3, December 3. Galintono na ipapaals. Biga love shoutout, Lakbay Aral TV, Yahoo Yahoo. Maka-eskwela, kay kuno rico graduado, kay kuno swerte nga. Sir Leo, matagom din mauran-uran din ang iwan niya na. Bakit pa pala kung tabang kinaturo, ba matago pala aliwan. Naabat ko Sa pagkinupopo ni Tulunan, patas nga tratamiento, paglabong mahang Ginoo, sangkay pagmata, mga plano pero timbangan, nasusubaybay ang undalan nga tuwa iya. Ako magserbisyo na may tugma. Okay, good morning. Nakon mga kakuan, mga ka-GC. Good morning. Ako na tawhan, ikaw ang Nakon mga ka-GC ni Dano, good morning. Ebidesco Mobile Group, thank you very much. Sir Leo Udon, thank you very much, good morning. Kanati Minda ni Strat, maupay nga ka Minda. di ko hingangalintan at agapay o gakasakit, ikaw akong oonongan, giwan Kung napirawada, Sir Leo, chika-chika kagabi, nakapipiraw ada, di ba? Kasi pagkaya mo di kan Sir Mailog, kay pagpaaga ni raw sa akin, nunay Kuya Freddy, dalas dusan ko nuira. Grabe. Kuya Freddy na kwanitiya, while nagkikita ito, nag-restorya ito naman, itong GC,
Agabi nagtatagay ko, nagtatagay-tagay, nagsya-share-shot. Hagtun Sa tiya pa, no? Boss na tiya lawas. Dapat ikitaliwat sa Leo, magla-live nga ni, dapat may kitatagay, ang sama Naman sa Leo. ang sinarang Okay ka ito, okay ka? lugar na puto inkalit Lakbay Aral TV, Mega Big Love, shout out. Thank you very much sa support. kauson Maulan ba dyan? Mauran din. mga karatan pagkadi ang kamot Kasi nga nga para-pareho gigini, makuha nila din. Matunpog din hagiwan. Muli ka nga ni Sir Leo. Papalaban ka na din. Itagbot. ang sama dapit ang sinilangan lugar na puno inkalipayan kausun unta ang mga kamatan pagkati ang kamurayan dokto akadayo maghadi ang kamurayan dokto akadayo waray sa bayan mga Okay, sa lahat ng mga kababayan, mga waray-waray, kaumahan good morning, good morning. anakon gintikanan kaumahan anakon hintaran liaw namon unihan katamsiyan waray sa payan mga kaputlawan kauman anak kong gintikangan kauman anak kong gintikangan liaw namun uni kan katamsiyan waray sa bayan mga kabutlawan kanas-kanas an agus akunin ngatutkan tagaw an ihalas akunin pagmatan pagpuasan kaagay amuki lalaktan pagsusu andalan ngatuan kauman kauman anak kong gintikangan kauman
alamunin liyaw na hunihan ang katamsihan waray sa payan mga kapatlawan waray sa payan mga kabutlawan. DJ Alni. AB Disco Mobile. Mr. Operator, umpisahin na. Kay masaot Baile lang, wala gamo Feel the power of AB Disco Mobile. DJ Alni. Basta guwapo ang DJ, pindot ang tukar. Okay, hello, happy Friday. Shout out to ang family sa LBD nga nadulan, nga tanan nala nagwa-watch, nga nag-view. Request sa kontrabante. Salamat din, Jolly. More power to your program. God bless. Thank you, Ate Liberty. Bigyan love shout out. Thank you very much for dropping by, Ate Liberty admin. May nitamon ni admin, Ate Liberty sa LBD. Thank you very much, admin. Ada kan Sir Leo Tutorial TV, Lakbay RL TV. Thank you very much, Sir Leo. Dako ta po pasalamat kan Sir Leo. Suportan niya ta akong YouTube channel, Hiya permit nagtitinot doon na akong parte YouTube, mga kuan. Kung nanot bubuhat, kaya di man kita nasabot. Beginner man good, Di kita nasabot, pamindot dito on YouTube. For short ko,
Nagtatanga-tanga pa papaan. Shoutout liwat mga taga-ABDS Mobile Group sa Rayo na kita. Sige. Thank you, Lakbay Aral TV. Maraming salamat sa suporta. Ulang, thank you, thank you. Thank you very much. Sir Leo, thank you, thank you. Salamat at niya kapi. Ibat akon direkit kapi Sir Leo, pika akon pika. Thank you Sir Leo sa pag-share ng aking video. Thank you for sharing. Good morning, sir. Sa lahat ng aking mga kamimbro, membro na ni Sir Leo Lewat, thank you ay iyo. Admin Liberty Salvidia. DJ Alni. Okay, mga nagbe-birthday, no? Happy birthday ay iyo. Ay magkamoy ng mga dapit. Good morning. Sana dere mauran, dere pareho di diagiwan nga nag-ooran. May notif ba kapag na-share? May na. Ada ni siya Ate Liberty kang ina GC. Mga perawin permi kay permi chika-chika. Kuya Freddy amot nga ni ko makapagkita kay nag-iinom at kagabi. Thank you, maraming salamat sa nanonood. Sa inyong salamat, sa inyong lahat. Maraming salamat. Nakakababaliskad na. Mauran di diya, mauran. Di ako na ito, bangit ang bintana. Kinikita ko talaga ito oran. Good morning, Sir Leo. Happy Thursday kila DJ Alnick. Welcome ko itiya kakulog pa siya nga ni. Waray ka mo makita, kay waray ka man sumulod kagabi. MJ Waray Vlog, tamsak ko host, tamsak lang po. Patulog na. Oy, sige. Matulog ka na. Palagi ako manonood sa live mo, MJ. Okay, kay pareho kita mga waray, ano? Waray upay, waray kwarta. Salamat din, no? Mabisita nga ako kitsunod. Buwas, may damo ba? Magandang maging kapitbahay si Coach Freddy. Siya nga ni, maupay nga kapitbahay kay nagtatagang Cat Henry Horse. Siyempre, ira ko ditong kuhan. Ira itong brand. Mega love shoutout Sir Leo. Sabi ni MJ Waray Vlog, Sir Leo. Nakita kinya na kan MJ. Kasi nari ko nga ni pag inoro MJ pag paglinaro live kay na Urban Beauty. Tapos na. Tao man pala Sir Leo, tingang pala kaya. Tinambaya kaniya live. MJ, waray hindi ako nakatiming sa LS mo. Di ako Sir Leo, nakatiming ako. At ay makamaniya pag-live, ako naman nag-live. Salamat yapon, MJ Waray Vlog for dropping by. Salamat sa panonood. Malaking karangalan. Hiniling mo na akong live. Pasensya nyo la. Selenet ak live yan na.
Gigising ko lang kasi pareho lang kita. Mamata ko pala liwat. Unin ako magkawan, unin na ako mag-snack. Snack, magkakapi. Makinabagi ko nun nasing anak, matagumla ko numama, nasing ulin na ko numama, kay nakutan ko na yababa. Sana. Kay ang magsamar nun, asya ang iliginan paborito. Rorotay ka, liberty na muli ka. Kapagod ang mga tao, Hindi ka ambot. ayawan, Kaparini, Bagares, bigay lang shoutout, maupay nga galiwat. kinkamasyon. MG, Waray Vlog, thank you very much. Basta mahusay ang iba, Salamat sa suporta. angay at pamalod ang mga Naduang-dugangan kihapon, no? butangin ka Anak-anak ko, anak baloy. Tuutan na alimusan ang isa murang gala. Kung waray nagsisilyo, diritso ay alagusa. Kaya di mo pa Diyos nga daraga, at ang pahiya ng istisa, ayaw paglanganahin pagsayaw, abot na plaza. Sige na limutan na ito na pa. Kaya para mag-exercise na ang mga nititig. Ayaw ka pa sila pagsayaw, kaya siya man. Okay, nina itong kulop, 4:30 until 6 o'clock in the afternoon. May datalib, Dito ta akong Facebook page, AB Disco Mobile Facebook page. Live tayo mamaya, mga viewers. Abangan niyo po mamaya si Papa Alves. Abangan niyo lang, ha? Tuutan na alimusan ang isa murang ganingala. Painay ko nung kumanoyak signal. Diretsong wala isa. Kaya di mo pa Diyos nga daraga, at ang pahiya ng istisa, ayaw paglangana ipagsayaw, abot na iplasa. Sige Ano man liwat pag rotay de gel ni. kay para Basta, mga nititig. kapakakatorogon. Siya man iniyak. Hoy, watching habang traffic, Anton's channel. Good morning. Mega love shoutout, Anton's channel. Amon pariyo, Wari mo yan na bago nga video, Anton. irinig. Mag-vlog ka naman dyan, dyan sa pagkano. Habang na taga-traffic. Isang diin nga Mag-live ka. Lugar nga aming mudo, diretsyo la sinasayawan. Sayaw nga aming mudo, laing arapan, di kang kamakto. Ilula na Hello, Antoinette. Happy Thursday mo. Thursday pala yan, Friday naman, di ba? mahilig ko rin karisyuhan. Adi Ate Malo, in high morning apoy. Alagat apoy, yung Ate Malo. Para ulit mga viewers, masih pala ilagas na ko dito lagay Papa. Sangan isa mura. Ako ya DJ Balit all viewers and all mga ka-GC Bliss Friday to labas. Yan. Thank you Han pagbawi. Pahiya ng istisa, ayaw paglangana. Alagat at apoy. Nag-aapoy. Sige na limutan na hindi na pa. Okay, like and share tayo like and share at pindutin nyo ang notification bell. Tulpo ka. Sa mantinig at kumbiling, kaya mo paling Ano ilang kamukawat pag tulpok? inudo. Ate Malo, Ate Liberty, tulpo ka ni. Yung hindi pa nagsusubscribe, pakisubscribe naman po. Nakikisuyo lang. Nakikimalooy. DJ Aldi, AB Disco Mobile. IMG Waray Vlog, thank you very much po ate. Salamat ate ni mo suporta. Bangin nak siyaw nga manyak si DJ pag pinan video. Kaya manyak sila tapi pinan video. Di man na po, turtle po ka kuya. Wari magsabot. Pero di ko na hinulumduman ang akong bungkulan. Okay, Pauline Vlog, good morning. Thank you very much for dropping by.
Ate MJ, Waray Vlog, thank you. Maraming salamat. Mag-live ka nga ni Charon, magkikita nga ako, tatambay ako doon. Sige Ate Liberty, hello Ate Malo, mapay nga agay mo. Adi ato na po'y nag-live, gintinti, tinuyaw ako. Friday ngayon, nag-aapoy lang ko no hiya. Siyempre, diri apoy, nag-aapoy. Karasit nga tarutulpok, okay? Yara ko di Anton's Channel. Bigay love shoutout kahit nata-traffic, no? Kasi kung mga waray-waray, ano, mga nag-YouTube, thank you very much, especially to MG Waray Vlog, especially what Cancer Leo Tutorial TV, Lakbay Aral TV. Kasi yan natakon mga nabulig nga ako. Kaya natin MG nagwalaw laking kanina. First time ko. Di lang first time pero dilakit ni Ate MG pinapansin. Taga Salcido ngayon niya, taga Palanas. In-interview ko yate kanina kung taga diin. Thank you Ate. Agi Antoinette Hiara Good Manulpok. Nasi naman ni Anton's Channel, apoy-apoyan Ate Liberty. Okay, kan Pauline Vlog. Ayan. Lapag na si Pauline Vlog. Alata akong mga ka-JC. Anton's Channel. Ano didi? Hinuno ay Pauline Vlog. Si Kasuha. Dili ko kung nagagalitan, mga kasangkayan, mga kabuktuan, igugmaon ko kamo katanan. Istalon magabot ang kalibutan, tinamang pahakusan sa paman. Okay mo pa nga kaiday Liberty nga Antonio keep safe always kamo dida. Sige. Kita nga tanan pagkirot kita ha. Ayaw kita pagtagyayan ang mga waray. Amo ti Pauline Vlog kung taga din ni. Waray-waray kaya ito. Nakakintindi ba nito waray-waray? Sana waray para makirintindihay. Oo naman, asya pa kun mahomok itinutulpok. Ata. Aga-aga Anton's Channel ha. Anton's Channel, suporta naman ang ating nakapin ngayon. Uligi kami. Tulong-tulong tayo mga waray. Waray kwarta. Mga kasangkayan, mga kabuktuan, igugmaon ko kamo katanan. Bisanong magabot ang kalibutan, pinapagkabakusan sa upaman. Malo Soselo, Palisak, Antonio, kapara panulpok mo. Panulpok, kaya rin ni pinanulpok. Pero ako hindi makandi. Andok ko sa sedo, igugmaon ko ini. Thank you, Pauline Vlog. Thank you very much. Bigay love shout out. Salamat sa pagbisita, no? Kaya mga salamat. Thank you very, very much. Maraming salamat po. Waray ka ba? Waray? Pareho ka mahamon, Pauline. Pauline Vlog, waray kaliwat. Waray kaliwat kwarta. Mga kasangkayan,
DJ Alvin AB Disco Mobile. Okay, Ninat Kulop, mamayang hapon magla-live ako sa AB Disco mobile page ko 4:30 hanggang 6 o'clock in the afternoon. No? Thank you very much sa admin namin, si Ate Liberty Salvidia. Kasi tamon admin, no? Sa lahat ng aking mga ka GC, thank you very much. Nasayaw ako, hantukan nga aminudo, mahusay nga daraga, ang akon iginaan. Okay na, Sir MG Waray Vlog, bakas lang po, itkaroy ang makigsangkay. Mga waray-waray, aking mga ka-GC dyan, pakabakas lang daw. Sige. Alakan ko na, Ako pa Ate MJ kasangkay luwat. Oo. Gusto nyo maging friend ni Ate MJ? ang kikilita, Nakasalsido po ini, para apalanas. sikat Ngayon ko lang nalaman, tagal ko nang sayaw nga aminudo. kaya naka-Ate MJ nagkikinita mo, dilak nag-aaring nga siya. Ah, Pero may kabisi. Ay, nahingaturog na ako to 30 na di kagahon. Di talak gamit siya na kung nawara akong signal. Nagala ni katurog. Mamata ko pala. waran mo Balita sige Ate Liberty. Joke lang balita. Sige, pahaway na pahaway. Kaya marurubat yung beauty. para nanay tatay, Ay, mahibang. kalagasan, Mahuli ka pa naman ba? Numuli ka nga di. Kaya nahakutan natin, mister. kasuma, tayo kahit Huli ka nga ni pag pagandam na la. kay karuyan, MJ Waray Vlog Dan. Pauline Vlog, thank you. Thank you very much, Sir Leo. Maraming salamat sa suporta, Sir Leo. Tutorial TV, Lakbay Aral TV. Maraming salamat tayo mga waray-waray, Waray ba nga magbuburublik, hindi kita nga waray, mga waray, kwarta. hala ng sayaw, mag-enjoy ka, isang gulit, lahat balot ang warta, basta malipay lang at walang problema, hanggang lang ang ikagala. Nasayaw ako, ang tukar na aminudo, mahusay na daraga, ang akon iginado. Puro ang akon mga tilugtog, Narahat na ulba, upunan ka awo. Ang lakad ko na, mabut niya at sarayawan. Kamikod laber, ang kikinita. Ay kasaya, sikat at kadam. Sayaw nga aminudo, para niya tanong. Okay, waray kay DJ. Well, good morning, DJ everyone and everyone ko, no. Mamaya pa, Timindanis Strat, mamaya pa. 4:30 hanggang
6 o'clock hapon yung FB page ko. Yung live ko sa Evidence ko mobile page ko, kumayang hapon. Ngayong Friday, umaga dito sa YouTube. Nasayaw ako. Unina ako itong kuhan, unina ako itong page natin. Ang akon iginado. DJ Alni. Basta gwapo ang DJ, nindot ang tukar. Ang mga giwananon, matinambuligon, maupay ng buutan, respetado ngan kamakisasangkayon. Bistiin tagusyado, kahin ka Okay, Anton channel, ada ka pa? Paki ano, bisan diin pumatukilala. paki ano na, hilngait nga nakapin, hiling-hiling. MG Waray Vlog, thank you very much. So kung to na mahimyang, inka makaruruya. Diri pa ako mauli, sunod pa nga tuig, kaluyan, pero may man ini-ready. Diri ma-aral ito, bisper mi na piperaw. Aadi ang mga barangay. Ibang klase ka, Ate Liberty. Talaga ako, kita-kita ko lang titikaw sa ikalalugod, bisag kapiraw. Tulayhan pati itong sawang, lubaro putak ng law. Okay, thank you, DJ. Salamat, Ate Minda. Good morning. Huwag kang puyong salong puntod, mukaw alingaro. Dalara, Ayon ni Ate Liberty, biskaraw lugod natin kaw sa itiba, napiperongan ni Naraksod. harit sulba na haungan na. Kaya Ate, nahusay lugod. Timala, maya na surug dahoy kubon, Hasur Pasipiko at Katuon, Sapaw Taytay Barko Kantahay, Pagiantang Puro. Ngulos Baras Pagnamitan, Islahan Kalikuan, Kita Kagusyahan Kadaman Asyaan Ira Naruruyagan, Labi na iton Panaran, Dapit nga Karatuan, Harus bukos nga kalibutan na dayo nga tuhas sulangan. Anton channel, ano? Hadi pag nagliliwan, kinasing na traffic ka. Hindi mo nagliliwan ka pa ngayon. Ay, kapag liliwan, nadadalan. Anton channel, paki ano, paki support kay Ate MG, Waray Vlog, ano. May mo man YouTube channel. Tapon kita nga. Pareho mga taga Samar, ano. Mag-watch sila nga hawak ko ni na FB. Hello, Ate Minda, happy Friday mo. Thank you, Ate Liberty, sige. Katoroki, ani katoroki. Kabarangayan, kasuburan kula si Kaya Kaguso. ipapasubok ko nina itong after ito na akong live. Mag-i-restore na naman kita dito atong GC. Mapiperaw ka na naman. Dapat tumatin na nina Ate Janet Padi Tablitis para pakantahon tayo. Mo pa Ate Janet kumanta. So ato niya papipinakantahon no nina Kuya Freddy Masayaw. Ani Ate Emilia. Sana mangulpotit nga Riba para mag-rescue kita. Taton na Chris Parte, ano, 26. Adiak Ham Lakir. Diri Kasi ka na traffic ka. magkarakan kay Mike. Diretso ka lang nihad to. Usay ngan buutan, itong kababayinan, ang mga giwanan, mag-upay ng imo katatapuran. Boy, hayo, makaturungan ni balita ko. Sige, Ate Liberty, thank you very much. Good night, Tida. Good night. Kay puntol na malimit. Good morning, DJ. Ngayon mo subscribers and followers. Thank you. Yan Ate Faye Wallace. Thank you, Ate Faye. Good morning. Thank you very much for dropping by. Bigyan love shoutout. Salamat sa pagiling. Salamat sa pagbisita. Ate Faye Wallace. Okay, Christmas na Ate Faye, ano? Merry Christmas, Ate Faye. May body good na.
hindi noon nga Advance Merry Christmas. ilaw pastilan, ayunhan ka Naman dama. nila niyo, no? Takong pinaskuhan dida, mga viewers. Lapu-lapu hangin, Araw naman kamo kang papaals. maya-maya. Ate Liberty, ayaw lang ni pagkaturo kaya wala ni Anton's channel pagkaturo gati kayo nina naman live itong Facebook page magmamata na naman ito. Aroy last week waray ako makakasulod. Oy, kaya naman ate. Bakit? Mga kabaranggayan, na akong gintinanlaranan, titira inihan dadaan, nasakupan diwan. Sa isinta ka barangay na tanan, Bakit nga no? pananggiwan, pati na ang istengan norte ng mga kaislahan. December 26, okay noted dijal ni. Kasi mata niyo plano. Sunasunod lang ako. DJ Alvin. Kinanglan natin Liberty Meetup program ito natong Christmas party. Mamamaya dito ang program para diretso at event. Wow! Morning po DJ Alni Didi Haakon. Morning ngayon. Morning dida ngayon hay mo. Pati Didi. Pipinan matinala ko na si Ate Faye. Awas siya. Thank you very much Ate Faye. Ate MJ Dan na po for subscribe na si Anton's channel. Thank you. Anton's channel for being a good person. Buotan ni Nico Antonio. Buota ako tayo babaronin. Ate Mayra, Gimpaulibot Polson, good morning. Good morning kuno DJ and all avid viewers. Nakachamba man daw ka yanaim. Salamat. Sano kuno Christmas party na singi Ate Faith. Ate Faith. Itaton na Christmas party. December 26 nera kuan era plano nera Ate Liberty. Sige, kaya mo yan, DJ Alni. Kaya mo yan. Kaya mo na pamamaskuan, di pa Ate Mayra Gimpaulibot Polson. Ate Mayra, advance Merry Christmas. Kaya mo na pinaskuhan niya na direct pa si Zero. Masing Ate Mayra ng Ate Faye, paghihiling ko pala, diretso lang papaals na masko. Sir Leo Tutorial TV, good morning. Yahoo! Mamas ko lo taking kan Sir Leo. Nakarawat niya pakinji ka sa singehan Tom's channel. Ay, kapreho lang kita iton. 1, 2, 3, 4. Alinaria ka bongga, magcha-cha-cha, analubay niya hawak. Pagkitunta, aliya pagkagrasyosa, malagunong na miskisa, sosyal papon mamustura pagsaya. Okay, Sir Leo Tutorial TV. Ko'y karinyo punto, Klase anay kita, nasa yung Sir Leo. ikaw punto, todo, pininga cha-cha punto, todo, sayaw mabong, Tom's channel, bayan wala ka pa paka-subscribe ka Sir Leo, paki-subscribe naman dyan. todo, Human na. Sige, thank you Anton's channel. Kaklase anay ko ni Sir Leo. punto, Sa hindi pa naka-subscribe ka Sir Leo, mira mo. Alam na kita bang cha-cha kung todo, kita bagumba kung todo, ipamustura kung todo, upay-upaya kung bada mo aday mo pinaskuhan. Nasi nga Ate Faye. Bada mo ito, basta nga tanan manatagit pinaskuhan. ipasagkarang kung todo, mira mo. Maraming salamat po sa magbibigay pa lang. Thank you very much. Mahulat. Ang Sir Leo, nagulat ako Sir Leo pinaskuhan. Kaya nasa yung klase ani kita.
Maya Moon, Ami, mauping aga di dyan sa Ate Maya. Magsugad ba na ni mga viewers? Thank you, Ate Maya. Good morning. Anton Chanel, bagin magsobra DJL ni, adila kami. Dirit ang susobra, kulang pangani. Ala, nauran na di amon. Hindi, yung mauran, di amon mauran. Malakas ang ulan dito sa Kiwan ngayon. Sir Host, yung dumikit bukas ko na mabalikan. Panoorin ko muna video nyo. Antok na talaga ako. 3 AM na dito. Sige, Ate MJ. Matulog ka na. Masisira yung beauty mo. Roboting kamhaw sa yati. Para ka natin liberty. Thank you, MJ Waray Vlog, for dropping by. Inibanan pa. Sige, bigyan shout out. Salamat, Sir Leo. Takot mga ka-GC, membro na ni Sir Leo GC. Sumali si Sir Leo. Siyempre nga tanan itong DJ Hira manahatag in Pinescoan na imo. Maraming salamat po, Ate Minda. Thank you very much in advance. Okay, thanks at MJ for drop by from Anton Chanel. Anton Chanel, mapingaga. Nagliwang ka na. Minsan na mag-aga kung todo. Labi na kung fiesta kung todo. Ipagkakarapan na kung todo. Kung todo, mi amor. DJ Alni. Basta gwapo ang DJ, nindot ang tukar. Pigsuti, ang tanong pala. Okay, 10 minutes na lang, mag-briefing na kami. Na ako nagliliwang ka, nagbe-brief ka pala. Pigsuti. Thank you, good morning, Anton Chanel. Thank you very much for dropping by. Biga love, shout out. Tayo mo, dida. Erot lang team trabaho, Antonio. Kita-kits na lang mamaya, pag di ka busy. Sige, erot dida team trabaho. Maduruto, Sa lahat ng aming mga ka-GC, erot ka mo dida, mga tiyo trabaho. Lahat tayo maghihirot. Tungod kay kanya inataman mga bukad na murang-rang may bius na. Makita na lang kunin na pag-out ko. Sige, thank you very much sa Anton's channel. May trabaho para may income, para may makapamasko ako hay mo. Diyan sa ikaw liwat pakirot nga na. Thank you Anton's channel. Maraming salamat. Trabaho ani para may damo igaratag nga pinaskuhan na ako. Paniguro. Leta Herod di Anton. Antonio Herod. May daraga na nag-problema. Ang tanong niya na uuga. Ang daraga nagpatubo sa... Hanggang 8:30 tayo. 7:45 in the morning. Your friend Papa Ans, ang programa nga Waray-Waray sa YouTube channel. Mamayang hapon, 4:30 hanggang 6 o'clock, maglalib tayo sa Facebook page ko. Shoutout ka tanan nito ni mga followers sa sing ati Faye Wallace. At mga followers sa Facebook page, sa YouTube channel ati subscriber yun eh. Yun ang sinasabi ni Sir Leo, ba't sayop ko no audio? Adi taklo yung background. Dapat followers sa evidence ko mobile. Saka ni Bulay ko no white follow subscriber. Wala kuya
O, Sir Leo Warelebot ang Libulay Whitey. Kasi, nangalimutan ka mag-sharing na ako naghimo. Nakalimutan ko. Okay lang yan. Pigsuti. 7:46 sa naton oras. Oy, good morning DJ. Mayong buntag Kuya Freddy Abuda. Di ka busy, nakahiling ka man. Di ka busy yan. Ano na yan? Tris? Di ka kang PPE 5 man, di ba? Di ka pa busy, Kuya. Prano ka man nagmata. Thank you, Kuya Freddy. Thank you very much, Kuya Freddy. Minga love, shout out. Thank you very much for Kuya Freddy Heidelberg Abuda. Daraga nga nag-problema, ang tanong niya na uga. Ang daraga nagpatugtog sa kanya, kung ano apag-ataman. Ang tanan nga akong mga ka-GC, akong group chat. Thank you very much sa iyo at suporta. Sa lahat, okay magkay-Christmas party kita, no? 26. Asa man konotera mga plano. 26 daw. May problema ako, masunod lang ako. Sana wala akong schedule ito. Wala ko schedule. Di ko makarawat ito yung tukaran ni 26 ba? May ada mag-inquire. So, di rin kakarawat ito. Magki-Christmas party kita. Sigurado mo ito, damot ang pinaskohan. So, di nalakit matukar. May practice kami 10 AM, ah. Sige, Kuya. Thank you very much, ano? Thank you very much, Kuya Freddy Heidelberg Abuda, for dropping by. Mika love, shout out tayo mo, Kuya. Warehang over, Kuya, ni pag iniinom kagabi. Talaga, di nagkailo. Pag iningaturo ko mga alas 10 na. Ang tanong madali tumubo. Pigsuti. Ang tanong panaribuhi. Kay basi manaring si ngan magbukad sin kitami. DJ ang Disco Mobile. Okay, sa lahat ng mga wari-waray dyan, ng mga nag-YouTube, mga YouTuber, thank you very much for supporting my, lahat ng mga support my, YouTube channel. Thank you. MG Waray Black, thank you. And Sir Tutorial TV. Waray God, ang over. Dari mandamo Kuya Freddy pakuan man leton sinisharing booster leton booster. Mo ako, pero ikaihag ipapabayaan mo. Kan akong balas ginpapa. Napiksutan amo nga nanaringsing. Asa dati fe basta napipigsutan na nanaringsing. Ay para matitanom once nga nga binibisigan mo tanom nadamot bukad. Waray ko nabunga. Pag-ibugma sa'yo'n ang langit na ikaw ang gumaya. Waray ko limbong ang akong pag-ibugma. Diba, hatuan ay palang namo ako. Sato. Bisan, nagkarigo, pinirirogan mo. An ako nawas, kisang kakunan mo. Kay karuyan mo man, yamahamot ako. Sato. Diba, hatuan ay higugmaon mo ako. Pero dugay-dugay na bigma na ako. Ang akong gamit Basta nabisigan after a couple of days na nanaringsing.
Damo it magkakaway-kaway. Ay. Di Ate Faye. Damo ko din experience ni Ate Faye itong mga damo dati yan yung mga tanom na may misik permi dahil. Or permi na bibisigan. Good morning Ate Faye Wallace. Ayong nga tanan, advance Merry Christmas sa layo nga tanan. Huwag niyong kalimutan. Lapit na. Reminders. Nasa rin tak mga viewers. Advance ka la. Siyempre, numati ba nga mamamas ko din. Ako man din. Thank you very much for dropping by. Good morning, good morning. Open nga dida nga tanatak mga viewers sa kawasan naton nasod. Ngan din niya Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao. Good morning sa inyong lahat. Maraming pong salamat. Sa lahat ng mga nanonood at hindi. Nakikita ko nung nga din nagko-comment. Thank you very much. Good morning DJ pati mga avid subscribers. Yan. Thank you Ate Faye Wallace. Kaya nga ako ginliwat. Subscribers yung tawag dito sa YouTube. Pag sa page, followers ate. Okay lang yun, walang problema. Salamat kaya pong natin Mindanistrat. Ako pa sa internet ko ngayon medyo okay na. Sponsored by. Thank you very much sa Timinda. DJ Alni. Magay no payo na akong signal tungkol ng internet, no? Internet. Thank you very much ang nag-sponsor ni Ate Minda. Thank you very much Ate Minda. Maraming salamat. A million thanks to you. Give me a love shout out. Di man na sa imo humangko, bisan ka hinahagkot sa dagat magkulong. Alala, ito rin mapadida pagkapi na kita. Paroa, kware pa. Kapi. Imo kalangot, ganti kagud sa iya madu. Alala, kware pa. Ito may mga larak to na nahinahini na kita. Di na Pilipinas. You have the best sponsor, sabi ni Ate Faye. Sana may dapay ibang mag-sponsor. Ate Faye, dapat meron ka. Mapigyan po nito mo sponsor. Alaga ni Kuya Freddy, sana all. Napakasila ni Kuya Freddy, napakasila yun. Marorya, Kuya Puling kahambol. Humble hindore, Kuya Freddy, nga simple line eh. Kaya hala pag-ibaha. Sana all daw. Sumagpadara para maibahin. Lagat sana all. Pag-asawa. Humihina yata yung signal ko. Nahinit ang signal. Kikiwangan niya ako na napilit. Awaray na. Okay na. Kanina nagpipilit-pilit. Ayan. Good morning, good morning, good morning! Hey, yung atanan, it's 7:55 in the morning. Hanggang 8:30 lang tayo, no? May pleasure DJ basta mo ngan para ato nga tanan line. Thank you. Thank you very much Ate Minda nga ikaw nagkuha ng internet, ikaw nagpakabit. Thank you very much. Sana all ko na si Kuya Freddy. Napaka sila Ate Minda ni Kuya Freddy. Dito gawas lahin laksi, gawas lahin joke. Dako nga bulig hapon, no? Salamat gyapon ka Ate Minda nga. Dako nin bulig hapon ni Ate Minda. Hindi ko to makakalimutan. Oo naman Freddy, sana all.
Minsan ka hinahagpot sa dagat pagkulong. Swerte ko natin Minda nga nag-sponsor na ako ng internet kasi masama talaga yung ang internet namin dito sa Giwan. Mawawala imong Join na payo pa yung manggihapon. Thank you very much Ate Minda. More blessings to come. Mawawala imong kalangot. Nandi ka good sa iya It will come sooner or later. Aday Pretty Diwat. Okay. Yan. Good morning kayo mo Pretty. Yan nga tanan mga viewers. Thank you very much. Okay. Sige. Pagkuhan kita. Inom kita din nga bal nga tuba. DJ Alni. Thank you very much Ate Faye Wallace. Good morning. Ngayon nga tanan akong mga ka-GC. Nati Liberty. Nakaturog na yun eh. Damo Ladbin. Nakaturog na kay paraw ni na maka-pagyaw hiya. Kabuli kita mo ni Aristorya. Naglilinalakat ni ate. Ate Liberty namat malakat. Dere ni ate Malo. Aberbutang iba si gustuhan, dining tahap-tahap ba si tigangan, kay di na maantos hiningat iyan, anda mo nga karo kaya ka. Sa nakapin, alams na. Mahal nga tuba, mahal nga malangit. Upod ako hindi ate Minda iti mo sponsorship. Kasing pada ako. Halika, thank you very much also, Kuya Freddy. Hani mo, dako nga ginhatag na diha akong nakuan. Nalangoy hapon, Dako gihapon nga bulig, you know. dirigod Ilotin ni Kuya Freddy kuan. anpak singalinaga, Salamat lang takin kang Kuya Freddy. mihin mag-aga. God will ko no, you are welcome DJ. Thank you Ate Minda. Damong salamat ano. Ayo nga tanan nagpapasalamat ako nga iyo gisuportahan na akong programa nga medyo nakapagpatawag ya pa kan internet, lahat-lahat na no. Tungod sa iyo gihapon. Salamat. Pero ako nag-expect na mabulig ka mo ako damo nga salamat kada ano. Maraming salamat po. Yung mga bulig. Tagay na bangkero, Swerte ko ita akong mga viewers, mga buutan talaga. Ate Minda, bra. Kuya Freddy, mga buutan nira Ate Faye. tubig Ate Mayla. Hindi ko liwat Ate Mayla nga ngalimtan. nalangoy hapon, Robos ko yung ngalimtan. dirigod napit. Nira nga tulo. Kuya Freddy, Ate Minda, Ate Faye, Ate Mayla. Ate Angeline, Ate Angeline, no? Paano to? Nabibisi sila Ate Angeline, no? Saan niya paggawa sa GC, kay busy niya. Aberbutang iba si gustuhan, Busy yung tao. Nadiri itong termi nga pagsisinamo ko. antos hiningat iyan, anda mo nga karo kaya. Good morning kuno Freddy, sabi ni Ate Faye Wallace. Tagay na bangkero, tagay na ayaw palipak. Swerte ako ta mga ka-GC kay mga buutan. No? Palakat, pag-ikmat, ngan ayaw bahuay. DJ Alni. Siyempre, nasa buka ko permihin na minudo ka, Freddy. Ang mga Siya man, maupay. nakahatag, hinkalipay na huli. Gusto rin nasa iyo, nasa buki Ate Minda. Good morning, Minda ko no, nasa Ate Faye Wallace. Medyo malamig dito sa Giwan. Pauran didi. Kita mag-risyula, waray na iba nga tuyo, kundi pag-lipay ha iula. Okay, sa lahat ng mga viewers ko sa YouTube channel, Alnibulay White. Thank you very much. Big love shout out. Thank you very much for dropping by. Sir Leo Tutorial TV, MG Waray Vlog. Karisyuhan, kami ang mga Anton's channel. Pauline Vlog, thank you. kapatian haapul. Good evening ko natin, Faye, nga natin Minda, sabi ni Kuya Freddy Abuda.
Tangaw ang mikropono. Ang limon mang Tomas, naghulat kay waray mo pa patugtuga. O sige. Publiko Susunod nga. Diretso tat limon, ano kayo man naman kita pagpiksot eh. nakanta kami cha-cha. Iyo kami pag-enjoy kita. Pagrayhap nan pag-review kita nga tanan. Ang limon ko namang Tomas. Aparaya Wow, wow. pagkagahayo, tananit ako mga viewers. Kumusta ka mo? Naminagot ka natin, Faye, ka natin mindakan. Kuya Freddy Aboda, namo nga salamat, titiyo, permi pagkikita akong live. Labi na dito ha, Facebook page ni Papa Ans, ka permi ka mo nagkikita. Thank you very much, ay. May ang sugad hintalini, iningat ko pa, akas Maraming salamat po sa inyong lahat. Gugma daw Ilalani ka mo ha, kimalakat kay Man Tomas. Mamimilinghin, karauno ni Man Tomas. Maluya na, doon Man Tomas. Iya hatag talanay ka mo kang papaan. Saan babay iyo? Ato ni Man Tomas, binayan na Ate Faye. makalilipat. Hindi natin pagsiya mo nga ang limon ni Mang Tomas. Isan pa Nakalila na ito padhakong. sa wukot kurungin kaguran. Ang gugma adukot kudhaduhan, labot lakon na dangat, ang kasing-kasing ang kalipayan. Ang gugma daw sugahin mahal ng isa'y di nagsasalitanay. Magkadi ano pa Kalakan niya Timinda, ay binisita Man Tomas. O Ate Minda, kaya naka di temprano, pati nakat na. sa may dito Dadalos pa ito. ay dandan suy Papina ni Goroy Man Tomas o pinakabuhi kay damot uyab ni Man Tomas. Ngayon ora-ora. lugarin kung ikaw hilaw. Okay na, itong oras 8:03 na in the morning. Alas 8:03 na. Good morning ngayong matanan. Damang salamat itiyo pag-upod ito akong programa. Inhapinan Thank you. Special to Ate Minda. Ate Minda, thank you. inigugma ko ikaw habukos ko nga kasing-kasing ganak ulo ko anim apoy maabog mo. Waray pagad pagmataan usang opudida nga bata DJ. Maray pa, nakaturo kinapiraw kagabi. Kung ikaw mauli ako hatakloban. Adi ako ngayon na awaray sa buti ko papaans na kanila kaluyo. Mapay nga ka Kuya Freddy, yan, Ate Minda, mapay nga ka yung matanan. Yawan Maupay ko nung liwatin na kaupo do sahay. Mapay nga ka iyo, Ate Faye. Sige, dilalanay ka mo ha kay mag-uuyas pa ako. ikaw darling habukos ko nga kasing-kasing Butaan nga nakasunod liwat. anim apoy pati anim amoy maabog mo. Cha-cha-cha DJ Alni. kahoy nga limon diri angay puhon kay Kaya no nga hataklubang ka mauli. handa nga buyong ang kahoy nga limon Nabuti na iyak. Kaya no nga tatakloban mauli. Tagagiwan may ni. kakagulo Mati ko may dito uyab. ang sakit nga buyong Ada may da ngayon. Ada man ngayon. Nasa nga hindi na kanina tupad.
Tanong Tinga ni sigit tara dala maguyas lani kuno hiya. labis lagot mga sakit Cute iton ngay mo adlib. Sige ate P. Nakikita ka ngayon nga bata ngayon galaga si Man Tomas. sugat kan retik kan tayong kan erjer adi pa ang usana kun nga kausa di ko mangaranan kay bangin masina ang panit hang limon tambal man liwat hang buyong pwede laso-laso Asya man tagagiwan siguro may dagot secret. May detong secret ni Man Tomas makatutatakloban. May dat niya uya ba na dito. man liwat hang buyong pwede laso-laso nga lahog-lahog sakdon na kung angay tumanon tanom limon ay libong labis na good mga sakit nun limon tambal los-los nga Binisita ko no chipmunk kasi nga ate Binda. Nakadila. Nagmata pa lang bata. Napiraw liwat kagabi. sana mo nakausap di ko ngangaranan kay bangin masina ang kahoy nga limon Okay din nila ni kamo ha. Magmadali la. Mawawara la ka ni dito kinlilingkuran kadali. Higdanan stop kumadali. Di may kubisita di lamaya ha. Huwag kayong aalis hanggang hindi ako aalis ng todo. 5:30 tayo, alas 8:07 pala, di pa kita mabaya. Ate Minda, didala ka mo ha? Ayok niyo baya, ibayakin mag-inusaan didi. Namida ko lang, madali lang ha? Wait lang. tanom limon ay libong labis lagot mga sakit nun limon tambal los-los na buyo Paano naman sumiring yan ton nga? ang mga Marimat kinikita, tarpulin man natin kikikitaan. adiba Sige, madali lang ha? Mga viewers, madali lang. di ko ngangaranan kay technician diba ato anay paura mo ako kung na taon at ginuhungitan mo an akon sura litson ngan barbecue kay karoyag mo man nga mabusog ako iba ato anay higugmaon mo ako pero kadugay gindik man na ako ang akon sura tahong na lang adobo ngan karoyag mo pa nga maritay ako agitaw sayot ang langit nga ikaw ang bumaya waray ko limbong hanaton paghigugma sayot ang langit nga ikaw ang bumaya waray ko limbong hanaton paghigugma diba ato anay palangga mo ako doon na marigo ang ginihiluran mo an akon sabon silkangan papaya kay karoyan mo man nga mahamot ako diba ato anay higugmaon mo ako pero Ba, ito nga limon tambalhit buyong ni Man Tomas. Alaga natin, Faith. Dila ko sige, wrong timing ini nga bisita na si Ate Minda. ngan karoyan mo pa Rarahit nga sura, litson ngan barbecue, ano doon barbecue. sayot ang langit nga ikaw ang bumaya waray ko limbong halaton paghigugma sayot ang langit
nga ikaw ang gumaya. Waray ko limbong hanatun paghigugma. Okay, hanggang 30 lang tayo. Sa lahat ng mga nanonood, good morning, good morning, good morning sa inyong lahat. Awhin rasahan iya sora. Leksyon ngan barbecue, ano daw laan barbecue. Siya ngayon, ripak una-una kon rar. Ani anos ang rasa ngayon. Thank you, Faye Wallace. Nagsasawa kung ikaw ang ating kasama. Puro at habang ako dapat tayo sa tempo. Ako, anong saya kita na nagsalita. Puro at habang ako dapat tayo sa tempo. Okay, mo pa nga ka di dyan. So pa nga ka Ate Evelyn Ider. Biga-biga love shout out Ate Evelyn. Thank you very much for dropping by. Ada ko ano gas ko English version ini ngay mo programa DJ. Kaya no. Kaya no ako ya Freddy. Ganit ka tanan yung mga GC na sing Ate Evelyn Ider. Thank you very much. Gas ko ko. Laga daw. Di nga ni kita Kuya Freddy maaramin in English. Ato lang nga mga ini mo silang baol. Delikadyo. Delikadyo. Mapay ka pa nga ni Kuya Freddy mag in English kontra ako. Adi na ko no. Adi na liwat. Ay nako. Ika muna ha. Dali lang. Mau pa na ito na nakakapurot pisa na tagusa ng English. Padala ni ka mo. Padali lang. Madali.
musayaw na mapuga nagsubukan lulukay-day Inday makiba Nagpuyok ako kalimong Nagpulang kay dala Saan ka pupunta? Where are you going? Hikain ka. Sinabi mo, what did you see? Ang sir mo. Nalulungkot ako. Ay, pinilunsin. Di malipayo. Magbalik ka sa akin. Kapag tubig ay salito. Saan ka pupunta? Where are you going? Yeah, dalawat. Anong sinabi mo? What did you say? Ang siring mo. Okay na siring ate. Ay, birilo. Ate Evelyn Ider, haha, ma-open na ito naka-4 ang tago sa English. Magbalik eh. Kapag luming ay salito. Eh, waray-waray nga ang Bisela ko, DJ. Lalanhol. Napakasi pa ni Kuya Freddy. Ma-open na ito waray basta waray pirming nga tukar. Salamat tinda mo mga Sonata de Jans. Like si Tanya ko kumang na great time. Thank you, Ate Maya.
now begun. Into my world, Pinapoy akong dalagan. sa Laki nag-jogging. the world, happy with your heart. I bear your words with moving stars. We're in our world, our very own. Into my world with love so white color day, warm by the sun. Welcome back, DJ. Welcome back. When we are one, shall love and hold the world. Okay na ito na oras, 21 minutos na. Nakalabayan na alas 8, tubtub lang kita 30. Mamayang hapon na pagkita nga kita kuan ano. Akong Facebook page 4:30 hanggang 6 o'clock in the afternoon. Our very own. Bagay kita makapag-start at 4 o'clock until 6 o'clock nala ano. 2 hours na itong program lugod, 2 hours na nala. 4 hanggang 6 in the afternoon. Para 2 ka oras si tatong pagkaurusa, no? What did you see? Ang siring mo. Thank you very much sa takong mga ka-GC. Maraming salamat po. Di pa yun. Okay di dyan, salamat at magpupay nga sonata. Thank you Ate Vilin. Didier, thank you. Salamat tayo liwat. Saan ka pupunta? Where are you going? Tikain ka. Where are you going? Tikain ka. Sabi mo, what did you see? Ang siring mo. Nalulungkot ako. Ay, very lonely. Di malipayo. Magbalik ka sa akin. Come back to me. I shall return. Ano amuin ito ni Sering Pahan Arabo warehouse ano? Warehouse you. Warehouse you. Okay, lewat. Ay, nako. Kasi ito, mau pa yung mag-in-English sa atin. Warehouse you. Where are you going? Saan ka pupunta? Warehouse you. Thank you, Ate Faye Wallace. Thank you very much for watching. Advance Merry Christmas na lang yung tanan, ano? Kay December naman ini. So itati tira plano ni Rati Liberty Salvidia itaton Christmas party virtual December 26. Sana atender kita nga tanan para marisyo. Sa Rati Liberty pagimo kita program para may makanta, may masayaw, may ma-TikTok. Ikaw ya pre di ma-TikTok ini. Ikaw ya pre di marabit pag TikTok. TikTok na nga ni kagabi, warilaya pagpadayon. Salamat DJ, God bless tayong lahat. Thank you Ate Minda Nistra, thank you very much. Mega love shout out. Advance Merry Christmas at nga tanan nasing Ate Bilin Ider. Huwag niyong kalimutan ang pamaskuhan ni Papa Ans. Inunahan ta na ka mo, ha? Kaya talaga, kaya ako wari ko talaga ikaratakit Pasko. Kaya ko pumamas ko. Araw na makamutat live. Kaya ko pumamas ko ay okay, baga iba man nataton mga kuhan. Batat mga situasyonis.
Batong ko Arabo, I don't own our house. Kasi nga tayo bilhin ni Dear. Hello, Ate Minda. Good morning, hato na. Malagat. I don't own our house. Siya man Ate Faye. Ada katat kadadali dida. Paprihulay ni aton live, Dejals. Merry Christmas too ha ating tanan na sing Ate Faye. Okay, sana maging successful itong Christmas party itong December 26 sana. Okay, maluoy lang kita. Magma-rescue kita. Kahit available niyo, kung available ka mo, pwede mo ka mo. Bisan di lang mag-iha, enjoy. Enjoy tayo via virtual. Putahin kita pwede. Kundi nila GC, kundi diha kahit mga karoyag. Sana matuloy, Kasat man mga plano, 26, sana matuloy kita. Sana eksadang nga tanan, bangin matindar nga tanan damo na kita. Ba hindi kita eksadang ngiti screen. Sana magmao pa ito na itong signal iton nga adlaw. Oo, siya nga ni kay ito niya Christmas. Ito niya mga panahon, damo ito nagamit. Okay, nasing Ate Faye, available po ako. Ay, thank you very much, Ate Faye. Sana magmao pa signal iton din katanan hitaton niya na kay daw magkut magamit all over the world, nagamit yan at signal orog ng Christmas season. Thanks sa good joke, Faye, nasing Ate Minda Nistra. Tinira kita ni Ate, ni Ate Faye. Madali kitang joke. Waray pa kabulos. Waray pa kadali. Pahila ba itong imo screen nasing Ate Faye? Asya ko di signal dana hinluya. Sa maluya dila di agiwan. Sa ibugo sa Pilipinas talaga maluya at internet, Nagpasalamat gyapon ako na akong sponsoran internet Ate Minda Nistra. Thank you Ate Minda. Damo nga salamat ako ni nga bulig kay medyo naklaro-klaro gihapon, na akong signal na YouTube, Thank you very much Ate Minda. Minga love. Shout out. Thank you very much. Balita akong CP waray, Waray ako makakakunik ambot itong problema. After Christmas naman itong December 26 Sunday. Tidamo pa itong magamit. Sige lang. Salamat ka na Minda nga tanan kami nasa hiran in mauping nga signal. Tungod ka natin Minda nagmaupin akong signal sa YouTube. Thank you very much ang kan Ate Minda sponsor. Maraming salamat. Thank you very much Ate Minda. Kita magkahigugmaay. Simple lang nga pa assignin advance nga pinaskuhan ni Ate Minda ako na akong internet. May taglugan na bubuto. That's for us yan. Thank you Ate Minda. Damalawat ka salamat ita akong mga ka-GC ito yung hulos nga pagsuporta ita akong programa. Kung diri tungod hayo waray ako didi. Di ako langanin nga usa. Waray ko mahihimo. Ihol taunis Butay leton na butay leton it magamit DJ kay mga hubog pa ito iba. Asya, salit ko ya Freddy yung pag ininom 25 ha. Hindi na lang pag inom 26. ay ako Para
Para mag-enjoy kita nga tanan yung pag-inuna. Magkataragi kita virtual, tag-urusa kita ng Red Horse. Nakita ka imo. Maupod na kami liwat ito nga papasko ni Ate Minda, balitlak sila. Sangkay, pwede ba kita magkautod, danay? Okay, thank you very much. So naton oras, lapos na kitahin na 1 minutos na, no? Pero sige lang. Okay, thank you very much sa iyong katalan. It's time for me to say goodbye. Sangkay, Ninang out kulo pala 4 o'clock tayo mag-start hanggang 6 o'clock in the afternoon. Thank you very much sa iyo, Ate Minda. Thank you. man nga. Sir Leo, lahat ng mga MG Waray Vlog, thank you. Sangkay, Katurog na ada. maay. Katon na admin ni Ate Liberty Selvidia, damo nga salamat. Kay tatina amat. Hindi akong masishare nga iyo, nga tanan nita akong ka-GC. Bisan di rin namong ka-GC, thank you very much. Salamat iti iyo, support ita akong programa. We love you. Mahal po kayong lahat, no? Di rin makitain politika, ang politician na magkikinuang kuhan. Adala pa ni hinumdamin na eleksyon. Kinikita ko tiyo buliga ako, namo nga salamat talaga. Thank you very much. Di makita parang politika nga. Adala pagpapasalamat hin Kamot magtawan. eleksyon. Okay, balito, thank you, God bless. Sarot ka mo permi, dida, nga tanan. Thank you very much. Magkahigong I love you all. Bye-bye. ikaw magiging ako. Sangkay tatina amat. Dirigulakan, umamay taguda na bubuto. Buto. Kung nakita ka imo. Kasi nga, TV, as ito na naglunay-lunay ako na pagpainuman Red Horse. O, di rin pwede uminom, kaya may kim kami na sige Kuya Pwede. Sige, basa ko lang ang talang message para mabasa. Bye-bye, ayo, bye-bye. Thank you very much. Mamaya uli, mamayang hapon. Manood kayo, ha? Huwag nyo akong iwan. Pero kay barkada man natin pagkilala. Hininga tao nga tangkod niya na higugma. Gadaan na ba't kahasta? Ako hain maasa. Sangkay ako ga rin kinagapoy na. Sangkay pwede ba kita magkahigugma? Ay ako di mo tatangkiyahon. Ikaw magiging ason. Sangkay tabi na abat. Dirigulan, umamay taglugan na bubuto. Buto. Sangkay pwede ba kita magkahigugma? Ay ako di mo tatangkiyahon. Ikaw magiging ason. Sangkay tabi na abat. Dirigulan, umamay taglugan na bubuto. Nagubuto, nagubuto, buto. Nakita ka imo.